Nilikha niya ang langit at lupa Nilikha niya ang araw at buwan Nilikha niya ang mga isda't ibon Mga gubat at karagatan Tunay siyang banal at dakila Purihin ang kanyang ngalan Ang lahat ng nilikha niya'y mabuti Kinagyaman niya ng lubusan Purihin ninyo ang Panginoon Nakilain ang kanyang alam Purihin sa ay awitan at papurihan magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo, Amen. Ang papapala ng ating Panginoong sa Kristo ang pag-ibig ng Diyos Sama at ang pagkaisa ng Espiritu Santo na way lahat. At sumayin rin. Mga nasa webis tayo ng ikat dalawa na linggo sa pangkaramang panahon ng pangalawang taon ng ating pagdiriwang. Ito rin ang hunang webis ng buwan ng September. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang mga intensyon ninyo kay narin sa loob ng Basilica Minor at Pambansang Nambana ni Jesus Nazarino. Ang mga intensyon naman sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa, iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga taong naapiktuhan dahil sa bagyong inting, habagat, baha at ulan. Sama rin natin ang ating intensyon para sa kapipaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga minamahal ko ka, mga kapatid, ang karunungan ng Diyos ay kakaiba sapagkat ito ay ang pagsabuhay ng kanyang salita na dala ni San Pablo, ni Apollo at ni Kipas na ito ang nagmula sa Panginoon ayon pa sa unang sulat San Pablo sa Corinto. Sa ating Ibanghilyo ni San Lucas, ang ating Panginoong Heso Kristo ay nagtuturo at siya ay sumakay sa bangka ni Simon upang si Simon Pedro at ipapang mangista Santiago at si Juan ay makahuli ng nakaparaming isda at sila ay magsimula na ng pamalakaya ng mga tao upang ang lahat ng tao ay kayatin sa pananalig sa Diyos at maging bahagi sa mga hinirang ng Diyos. Tayo rin ay tinatawag na maging hinirang na bayan ng Diyos. Pero dahil sa ating kahinaan at karapukan, tayo ay nagkasala. Kaya aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa panalapagdiriwang. pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gabak at sa aking pagkukulang. Kaya isinasama ko sa mahal na Berhin Maria, sa lahat ng mga at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako ay panalangin sa Panginoong ating Diyos. Paawaan tayo ang makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tanang pinakamabuti yung tinataglay. Ngayon mong sa aming kaluubay, manuot ang pag-ibig sa iyong ngalang dakilang bantog upang sa pagunlad ng aming pagsunod sa panampalatayang iyong pinagkaloob, mapagyaman mo ang kabutihang iyong inihandog at ang iyong pinagyaman ay mamatili mong lubos sa iyong pagsusubaybay sa amin at pagpupok sa pangitan ni So Cristo kasama ng Espiritu Santo, magpa Amen. Magsiyo po muna lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, huwag dayain ni Numan ang kanyang sarili kung may nag-aakalang siya'y marunong ayon sa sanlibotang ito, ibilang niyang siya'y mangmang upang maging tunay na marunong sapagkat ang karunungan ng sanlibutan ito ay kamangmangan sa paningin ng Diyos ganito ang sinasabi sa kasulatan hinuhulin niya ang mga marurunong sa kanila na ring katotohanan gayon din alam ng Panginoon na ang iniisip ng marurunong ay walang kabuluhan kaya huwag ipagmalaki nino man ang nagagawa ng tao ang lahat ay inyo si Pablo si Apolos at si Pedro ang sanlibutan ito ang buhay ang kamatayan ang kasalukuyan at ang hinaharap lahat ng ito'y sa inyo. At kayo'y kay Kristo at si Kristo na may sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang daigdig lahat doon ang may-ari ating poon. Ang daigdig lahat doon ang may-ari ating poon. Ang buong daigdig lahat ng naroon. May-ari ang Diyos ating Panginoon. Ang mundoy natayo tayo at yaong sandigay. Ilalim ng lupa, tubig kalaliman. Ang daigdig lahat doon ang may-ari ating poon sino ang marapat umahon sa burol? Sa burol ng poon, sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako, na binibitiwan. Ang digdig lahat doon ang may-ari ating poon. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya, ililigtas siya at pawawalang sala. Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, siyang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Ang digdig lahat doon ang may-ari ating poon, tumayo na po ang lahat. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Sumunut kayo sa akin, At ato'y aking gagawing, katambal ko sa tungkulin. Aleluya! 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 Sumayon ang Panginoon at sumayon rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, nakatayo si Soso sa baybayin ng lawa ng Hinisaret. Pinagkalipunpunan siya na napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangisda at naguhugas ng kailangang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita, ay sinabi kay Simon, Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli. Sumagot si Simon, Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihulog ko ang mga lambat. Gayun nga ang ginawa nila at sa dami ng kanilang huli ay halos magkansisira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinayawan nila ang kanilang mga kasamahang nasa ilang bangka upang patulong at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya ay nagpatra sa paanan ni Jesus at nagsabi, Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako ay makasalanan. Nanggilara siya at kanya mga kasama dahil sa dami ng kanyang huli. Gayun din tuhan Santiago at Juan, mga anak ni Sibidio, na mga kasusyo ni Simon. At sinabi ni Isos kay Simon, Huwag kang matakot. Mula ngayon, mamalakaya ka ng mga taon. Nang may tabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo Magsiyo po muna lahat. Isang mapagpalang araw po siyong lahat. purihin po natin ang ating pong Isus Nazareno. Kahit na maulan dahil sa habagat, tayo narito upang ating ipahayag ang ating pag-ibig sa ating poong Jesus Nazareno ngayong Webes na ikadalamput dalawa na linggo sa kanyang panahon ng panang taon ng ating pagdiriwang dahil napakahalaga sa atin ang makinig sa salita ng Diyos. Ganon din ang nangyari sa ating napakinggan sa ating Ibanghelyo, lalo na sa Lucas Kapitlo 5, sa 1 hanggang 11 na kung saan pinaglipumpunan pinagli, o napakaraming tao ang ibig makinig sa salita ng Diyos mula sa ating Panginoon. Ang salita ng Diyos sa salitang Hebreo ay Daber Elohim na sa ating ibanghilyo ngayon ay Logos to Theo. Ang sali naman ito sa Latin ay Verbum Dei o sa ating, sa ating salita ay salita ng Diyos. Maraming nakinig, maraming gustong makinig na ang salita ng Diyos ay pinapahayag. Kaya Mula pa noon, ang mga tao ay nakikinig na sa mga propita. Gaya nila Moises, Elias, Isaiah, Jeremias at iba pa upang kanila pong mapakinggan ang minsahi o ang salita ng Diyos. Pero lahat ay kinakailangang dalhin sa lahat ng tao. Hindi po ang minsahi mula sa Diyos ay pag-aari ng isang tao. Kaya sa atin pong unang pagbasa, sa nang sulat ni San Pablo sa Kakurinto, Kapilo 3, verse 8 hanggang 23, sinasabi ni San Pablo na lahat tayo ay kay Kristo at kay Kristo na may sa Diyos at si Kristo ay siya yung salitang nagkatawang tao at siya yung dapat maging sentro sa buhay hindi po na masentro sa isang malaking o popular na tagapagsalita, si Pablo man, si Apolos o si Pedro, bagkos dapat masentro sa salitang nagkatawang tao na walang iba kundi ang ating pong na sarino. Na mulat simula pa ay ipinapahayag na ang salita ng Diyos ay magpapahayag una sa lahat na ang lahat ay pag-aari ng Diyos. Kaya po sa ating Salmo 23, versikulo 1, ang buong daigdig, ang lahat ng naroon ay pag-aari ng Diyos na ating Panginoon. At dahil doon, kinakailangan natin tanggapin na ang lahat ng mga pangyari sa buhay ay ayon sa, sa Diyos na nagsalita at sa kanyang pagsalita nalikha ang lahat sa kanyang pagsalita. Ang mga tao ay nagbabalik loob at magbabalik loob sa pamagitan ng mga propita at sa kanyang salita ay naroon ang mga kautusan na tinatawag nilang tradisyon ng Torah o tradisyon ng mga kautusan. Ang mga salita na dinadala ng mga propita na tinatawag nilang tradisyon ng Nabiim o tradisyon ng mga propita at ang mga salita na nagbibigay sila ng gabay at buhay at saisay na tinatawag na tradisyon ng Kitubim o tradisyon ng Karunungan. Na ito naman ay napa, napahayag ngayon sa ating Ibanghilyo sa pamagitan ng pagtuturo ng ating Panginoon upang siya makapagturo dahil napakaraming tao upang hindi siya maipit sa dapat ng tao, siya ay sumakay sa bangka. At doon sa bangka, siya ay nakaupo sa bangka ni napag-aari ni Simon Pedro at dahil wala pang sound system noon. Yun ang bagay na ginawa ng Panginoon sapagkat sa kanyang pagtuturo, sa pagtuturo tungkol sa salita ng Diyos sa lahat ng taong gusto makinig sa kanya, dalhin ng hangin ang kanyang tinig, ang kanyang boses doon sa lahat ng tao sa dalampasigan kaya silang lahat ay makarinig sa salita ng Diyos. Pero siya ay nakaupo sapagkat ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, ang mga guro ay dapat nakaupo upang magtuturo. Kaya si Moises kapag siya magsalita, kailang uupo. Ang mga propita kapag ka sila ay magsalita at magtuturo ay nakaupo. Sa pag-upo ay mayroon silang otoridad. Kaya lahat ay nag nagbibigay ng minsahi at ang walang ibang minsahi Dabar Elohim o ang salita ng Diyos o Logos Tutio, ang salita ng Diyos ng verbum D, na verbum di na sa atin ang salita ng Diyos ay may kapangyarihan. Una sa lahat, ang salita ng Diyos ay may kapangyarihan sa pagpapahayag. Ito yung ating makita sa aklat ng Genesis Kapilu 1, verse 1 at sumusunod. Pangalawa, ang salita ng Diyos ay siyang magpaalala sa atin anong dapat gawin. Ito yung ating napakinggan sa parang sulat ni San Pablo kay Timoteo Kapilu 3, verse 6 at sumusunod. Pangatlo, na ang salita ng Diyos ay nagpaparami. Nagpaparami at nagpapaunlad at nagpapayabong gaya ito ng butil na itanim sa ating mga puso na ating makita sa Ibanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 8, Versikulo 11. Ang salita ng Diyos na magbigay sa atin ng direksyon. Ito yung ating napakinggan sa ating Ibanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 5, na matapos nagsalita, nagtuturo ng salita ng Diyos ang ating Panginoong Isus, Nakasakay siya sa bangka ni Simon Pedro, sabi niya, pumalaot tayo. Ibig sabihin, palalimin pa natin ang kahulugan ng salita ng Diyos. Itong pagpapalalim sa salita ng Diyos. Versikulo 4, Kapitulo 5, Ibanghino ni San Lucas, ay ang pagpalaot, ang pagpalalim pa sa lahat ng ating napakinggan sa mga panahon ng pagbasa na tinatawag na salita ng Diyos kung paano ito magkaroon ng himala. At nagkaroon nga ng himala. Noong sinabi ng ating Panginoon na ihulog mo ang lambat, sabi ni Simon Pedro, buong gabi po kami, walang huli. Pero dahil sa salita mo, salita ng Diyos, sa, na iyong sinasabi, ihulog ko. At ano ang nangyari? Himala. Napakarami ang nahuli nila sapagkat tinupad ni Simon Pedro ang utos ng Panginoon sa kanyang salita. Ang salita ng Diyos ay hindi lang nagpapayabong at nagbigay direksyon. Ang salita ng Diyos, Panglima, ay nagpapayabong bigay buhay. Nagbigay buhay, gaya ng sinabi sa Salmo 138, verse 7, na kung saan ang lahat na medyo lupay na, nangihina na, ay mabigyan muli ng sigla at buhay dahil sa salita ng Diyos. Pang-anim, ang salita ng Diyos ay magbibigay ng ganti o nang nararapat na biyayang matanggap sa taong na natili o nag, sa taong tumatalima sa salita ng Diyos. Kinakailangan tayong sumunod sa salita ng Diyos. Sapagkat ang kanyang salita ay hindi lang may kapangyarihan. Ang kanyang salita ay salitang nagbibigay biyaya. Ito po ang ating mabasa sa sulat sa mga Hebreo, Kapitulo 11, Versikulo 6. At panghuli, pangpito, ang salita ng Diyos ay may kapangirihan na tayo'y magiging handa. Handa tayo sa, pag, sa pagdating ng Panginoon. Kaya sinasabi sa Ibanghiyon ni San Lucas, Kapitulo 12, 17, 40, na lagi dapat tayong handa. Sapagkat ang salita ng Diyos ay magtuturo sa atin na tayo ay niligtas ng ating Panginoon, hindi sa madali na paraan. Ang salita ng Diyos ay tumatawag sa atin na ating tanggapin ng ating Panginoong Isos ang kanya mga salita, ang kanya mga tinuturo at siya mismo na katawan at dugo dito sa, iba, sa, sa, ating banal na Misa o Eucharistia. Ang salita ng Diyos na nagpapasigla sa atin upang tayo ay magbalik loob. Ang salita ng Diyos na siyang tumatawag sa atin upang ating isabuhay ang misteryo ng cross ni Kristo sa pamagitan ng ating pakiisa sa sakripisyo ng pagpakasakit niya sapagkat ang Eucharistia o Banal na Misa ay pagpakas pagpakasakit ng ating Panginoon at narito tayo hindi upang humingi sa Kanya, narito tayo upang maging bahagi ng sakripisyo ng Panginoon. At ang salita ng Diyos ay nagbigay sa atin ng panibagong buhay panaybong buhay o pang tayo ihanda sa kanyang pagdating at tayo'y magbabago upang tayo karapat dapat sa kanyang lahat ng mga biyaya sapagkat ang salita ng Diyos ay nagtuturo sa atin na dapat tayong magsaya at magalak sapagkat ang salita ng Diyos hindi lang nagkatawang tao. Siya ay nakipamuhay kasama natin nagtuturo siya ano ang dapat nating isabuhay at siya gumawa ng himala sapagkat ang kanyang salita ay puspos ng kapangirihan. Kailangan na natin una sa lahat anong ating gawin? Una, basahin natin ang salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia o sa mga aklat na banal. Pangalawa, na tayo'y tumugon sa parawagan ng salita ng Diyos na sundin natin ang mga turo ng Panginoon at tumatalima tayo sa kaluuban ng Diyos. At pangatlo, na dapat nating ipahayag sa iba't ibang tao ang salita ng Diyos sapagkat hindi nila kaano pang nasakyan ang salita ng Diyos na ipinapahayag noon ng ating Panginoon at pinapahayag niya sa pamanggitan ng ating simbahan na tinatawag na magisterium, nagtuturo na simbahan, at pinapahayag niya tuwing tayo ay mayroong misa, sapagkat ang unang bahagi ng misa ay liturhiya ng salita ng Diyos. Ang panang bahagi ay liturhiya ng Eucharistia na nagpapasalamat tayo dahil tinanggap natin ang katawan ng ating Panginoon. Naway, ating isa buhay ang Dabar Elohim. Logos to Tio. Verbum Tio. Ang salita ng Diyos nang siyang nagliligtas sa atin, nagbibigay buhay sa atin, nagbibigay bu pahulugan sa buhay ng tao. Amen? Purin natin ang Diyos. Lumayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, nung sinabi ni Jesus sa kanyang malagad, Hali kayo, sumunod kay sa akin. Tinawag rin niya tayo sa kanyang halimbawa ng panalangin upang ibahagi ang panalangin sa iba. Maging mapagbigay tayo sa kanong panalangin. Atin pong itutugon, Itutugon. Banal na guro, tulungan mo kaming lumusong sa kalaliman ng iyong pag-ibig. Banalaguro, tulungan mo kami lumusong sa kalaliman ng iyong pag-ibig. Ang Santo Papa, mga ubispo, mga pari at lahat ng tinawag upang mamalakaya ng tao, naway magkaroon ng tapang at syaga na ihagis ang lambat ng paglilingkod sa malalim ng nakaragatan ng buhay. Manalangin tayo. Banalaguro, Tulungan mo kaming lumusong sa kalaliman ng iyong pag -ibig. Ang mga manging isda at lahat ng nagtatrabaho sa karagatan, naway tumanggap ng maraming ani ng na nag-uumapaw na yaman ng Diyos. Manalangin tayo. Panalaguro, tulungan mo kaming lumusong sa kalaliman ng iyong pag-ibig. Tayo naway magkaroon ng katapangan na ipahayag sa mga hindi sumasampalataya. taya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Manalangin tayo. Banal na tulungan mo kaming lumusong sa kalaliman ng iyong pag-ibig. Ang mga may sakit, mga nalulumbay at mga nagdurusa sa karamdaman ng isip at katawang, Nawa'y hibuin ng Panginoon. Manalangin tayo. Banal na tulungan mo kaming lumusong sa kalaliman ng iyong pag-ibig. Ang mga yumao, na makamit kay Kristo ang walang hanggang gantimpala. Manalangin tayo. Banalaguro, tulungan mo kaming lumusong sa kalaliman ng iyong pag -ibig. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoon ang lahat ng tao. Sa panggita ng mga panalangin ito, tipunin mo ang mga nagsisikap na sumunod sa inganak. Siya na buhay at naghahari, magpasaw na hanggan.

sa kabutihan mo. Kunin at tanggapin alay sa iyo. Pasasalamat ng puso. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo batido pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikhang banal na paghahain ay lagi nawang magdulot ng iyong pagbabasbas na sa aming tumubos upang ang ginaganap mo sa aming pagdiriwang ay may lubos na pagkakaloob ng iyong pagmamahal sa pangitan ni Jesus so Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa wala hanggan. Sumayon niyo ang Panginoon at sumayon itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Aman mo kapanyang tunay marapat na kayo aming pasalamatan sa iyong paglingap at kanang loob ang tayong likhamot at pinigasiwa sa sangsinokob sa nga mong siya iwas ng lubos sa iyo dusa mo sa kanyang pagtalikod, sa iyong pagilay yung, pag yung na makabalik siya sa so, pangitan ni Kristo Jesus. Kay kaisa ng helsi siya awit ng papuri siyong pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kanakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga Na napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, pagsilod po ang lahat. Ama naming Banal, Ikaw ang Bukalang Tanang Kabanalan, Kasmitan yung Espiritu yung Banal na makalob na pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Payanin sa Kristo. Mago niya, pinagtiisang ko loob na maging handog. Hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan ka niya. Pinaghati-hati ngayon. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayun naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Hinabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamen. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga namin ngayon ang pag sa pagkamatay at ng pagkabuhay niya anak, kahit naaray na namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat. Dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingap ng simbahang laganap sa bong daigting, pususin kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na himlay may pag-asang silimuling mabuhay ganyan lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanin na patin kaming lahat na makasalo sa buhay na walang wakas kaisa ng mga Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niya ni kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Rinzo ni Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daidig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagkupuri si Karangal mo sa pangitan ni Anak na aming Panginoong Hiso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo. Kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. magpasawalang hangan amen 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 sa tagubili ng magaling na otos sa turo ni Jesus natin, at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Iniling namin kami at sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at sa ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagitas namin si sa Iso Kristo. Sapagkat iyo ang karihan at ang kapangyarihan, tangapurihan magpakailanman. Amen. Pahinoy Iso Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayin mga ang at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa yun siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay nyo. At sumay rin. Magbigay kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordeo ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, mawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng salibutan, ipagkalabas sa amin ang kapayapaan, magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagalis na makasalanan ng salibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ng Kristo at isubog bibig bago muli sa panampare o lay minister. Sumunod po tayo. ako tutungo Saan pa maghanap Hanggang sa dulo ng dagat Walang makikitang tulad mo Buting man ng mundong ito, ping makamtan ang pangarap ko. Ngunit ngayon at kainan pa man, Walang makikitang tulad mo. Ikaw ang buhay, tanging di kaya, nung di alay, paburit pagsamba sa iyo, Jesus. Panginoon, tagapagtigtas, pag-ibig ng Ama. Mga kadeboto, atin po suportahan ang mga official na social media accounts ng Quiapo Church. Alin at ilike at mag-subscribe sa mga official na social media accounts ng ating parokya. Tingnan mabuti ang profile name at pictures ng bawat social media accounts. Facebook account. YouTube account. Instagram account. Threads account. X or Twitter account. TikTok account. Maging mapanuri po at mag-iingat sa mga peke at mapanlin lang social media accounts, lalo na sa YouTube kung saan pinapalabas sa mga lumang videos ng ating misa o galing sa iba pang simbahan, ipalaganap natin ang mga official na social media accounts ng Quiapo Church. Pagkatapos ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pakisimba sa Basilica Menor at pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo, ama naming mapagmahal. Kami nagsasalo-salo sa pagkain mong bigay ay umiling ng lakas mong inilaan upang ganang loob namin madagdagan sa paglingkod namin sa iyong kadakilaan na nagpapaalab sa pag-ibig namin sa kapwa-tao. Sumangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus na sa inyo kami narito, kayo manaugnay sa iba't ibang social media platform at ang sa iba't ibang paraan na inyong panalangin na tinggin ng pong Isus na sa inyo. Salamat po sa lahat ng nagbigay ng tulong at donasyon sa sa so para makatulong Kiapotsas sa sa kapwa natin mahirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalaan kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kayo lagi ng Pong na sa inyo. Palakpakan po natin lahat ng na mga naglilingkod, lahat ng na mga narito, lahat ng na sa atin at tumutulong sa atin. Naway ang Diyos ay magpapala sa inyo ng mga biyayang siksikliglig at nagumapaw. Ang salita ng Diyos. Dabar Elohim. Logos Putiyo verbo di ang salita ng Diyos ay siyang dapat gabay sa ating buhay ay siyang dapat magbigay kahulugan ng ating buhay ngayon na po ang busbas ngayon na po lang itaas bagya mga iba ngayon na po niyo ang Panginoon at sumayo rin mahal na pong Isus na sarino inaibos niya ng ang walang malayo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan pakinggan mong kalingan ng kanan nagsusumamo sa iyo makamtan naman nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga namimahin na salat mga bagay-bagay. Basbasan may makaramdaman. Sa pangitan ng binisyon nito na maalala na pangako ng niya na ikaw, iklimbigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangirihan Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. May king taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka pa namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Cristo Padre Sus, Nasarin mo, mo kami sa kasalanan. Ang krus mong inamatayan ay sa isa't ng aming kalitasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, NARANGALPA NUESTRO PADRE Jesus NAZARENO DI NUIO AL HATI NUESTRO PADRE Sus NAZARENO DI